Somebody. Ako, pasok. Kasi naging client ko sa JR. Tapos, nag-dilag siya ng parang. Kaya that time, naghanap talaga ako. Parang last ko pag na lang sa message ako. Sabi ko, nag-message ako. Ayun. Ginagamit ko. Ang alam mo naman, may similarity. Alam mo ba sa akin? Matami kasama ko kasi sarap. Mga senior. Oo, mga senior ka lang. Talaga? Talaga? Naman yung patay mo, mga sitat. Sabi ko na, nagpuntahan mo yung mga sister. Pero mga
Ayun na,